Oh Hey, no. what's up mga ka-magic? So mayong hapon sa inyo. Kaupdan nyo ako makadto sa may MEGAWORLD. Updan nyo ako maglagaw-lagaw. So, welcome back to my YouTube channel. So, kaupdan nyo dito malagaw. Mga ka-magic, so malagaw-lagaw kita subong sa MEGAWORLD. So, kaupdan nyo gid ako ha. Support ng mga ka-magic. Support ng mga ka-magic. Three, two, one. Hello, mayong hapon sa inyo mga ka-magic. So, ari na kita diri subong sa may MEGAWORLD. So, manamit kita diri nga lagawan, makaka-relax ka diri kag maka-jogging-jogging ka diri sa malikod diri Kanti ari ako diri gali nga naipundar. Oh no. So, susubong ini nga video. So, pag inasayahan naton nga kaupdan nyo gid ko maglagaw-lagaw diri sa may MEGAWORLD. Okay? Kaupdan nyo ko sa MEGAWORLD. So, bago sa tanan, so welcome back to my YouTube channel. And then, sa inyong tanan, mayagid ko sa inyong abulig, mag-support gid kamo sa akon nga video. So, paki-subscribe and click the notification bell para updated kayo sa akin mga upload na video. Okay? So, kaupdan nyo ko, go! So again, diligan na sa buong may Barangay Airport. So makadto kita sa Oh my God. Patahan. So kusugdan na ako. Dako dahil kita ko. Okay, so yari kita diri sa buong sa TATAY ANDRES PATAHAN. So last time nilang ilang action ito sa may tabucan sa may dalang sa Taytay. So doon diri sila sa may Barangay Airport. So ano po naulat yung mga customer. So kando na kamo diri man natin dili na kabata kilala natin diri sa Barangay Airport. Bata like kita so hari natin niya gamanin sa natin niya patahan. Hari mga ilangan no sa tatay ng patahan. So meals kansi dawat tata kansi bingot ikot something pata chicken kawali limpo chicken bangos and then dalaba. So ano pong ginaulan nyo? Manami gid diri ang mga pagkaon, so mabusogid ka mo. So hindi gid ka mo manginulso kung makadto ka mo diri. Okay? So sa so this time, maposted kita lang sa next na. So, thank you.